Hello po, ito po yung bagong pa-repair sa akin. Galing pa po ito ng Lucena. Salamat do sa mga nagpapa-repair sa akin. Kahit na malayo, nagtitiwala. Pinadala sa LBC. Una, itong plancha na to, nabasag po yung niya po. Mahinang klase po yung pinaka nag-hold niya. Manipis lang po kasi yung makitid. Kaya po, yan po, nabali na po yung hindi na po kinaya. Pinayo ko po doon sa may-ari na palitan ng case. Pumayag naman po siya. Yung laman loob nito, ilagay ko po rito. Yan po, okay na po. Ito po yung on and off niya. Try ko po kasak natin. Ito po yung power niya. Yan po. Dito ko na po sa ilalim nilagay yung yan po yung pinakamalakas niya. At tulad dito, pag on niya, nasa 220 na kagad. Para makita natin yung init, tatry natin dito sa seal bottle. Nakita nyo, lumambot kagad. Ganun kaganda ang init nito. Yun nga lang po, katulad na sabi ko, nasira kasi yung pinaka case nya. Yan po, okay na po. Ayan po, tingnan natin yung pagpatay nya. Yeah, off na siya. Okay na po yan. Ito naman pong isang blower niya. Yung pinaka cord niya po, una-una, ito po nasunog po eh. Yan po, makikita niyo po nasusunog siya, no? Posible sa outlet, yung problema yung outlet na. Pinalitan ko na ng bago. Kaya yung connection dito papunta sa board niya, nagkaroon na rin ng problema. Try po natin, at katulad dati, lagay po natin sa 1 and 2. Yun po yung 1 and 2 niya. Malakas naman po ang motor nito. Heavy duty naman po yung init niya. And try natin po yung pinakainit niya. Po. Tulad dito, medyo malapad at malaki yung nozzle niya. Pero tinan natin po. Po, medyo nagdiretso na kagad siya. Heavy duty naman po yung init niya. Ulitin natin. Kung makikita nyo, nagdiretso na kagad siya. Ganun kalakas po. Salamat po ma'am sa nagpagawa sa akin ito kahit na malayo. Nagtiwala sa akin galing ng Lucena pa po ito, pina LBC. Thank you po.